Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lenguahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gagod po ba kayo sa akin? Gusto mo talaga malaman? Oo, oh, may problema ko sa'yo. Narito na nga ang ating mga pakaabangan bukas sa abot kamay ng pangarap. Tuwang-tuwang -tuwa nga itong si Moira na sa wakas ay nakaganting na nga raw siya dito kay Lynette. Dahil sa nasira nga ni Moira itong engagement party dito ni Lynette. Lalo na nasaksa ng gusto itong si Carlos Benitez nang mapanood itong litrato ni Lynette at RJ na nagahalikan nga daw bago maganap itong engagement party. at Dahil dito agad na dumating itong si Zoe at inawat nga itong si RJ na kuno pinagtutulungan itong kanyang ina. Dahil dito, agad na umalis itong si Moira at itong si Zoe. Pagkatapos nga nilang sirain itong mga masasayang araw dito ni Lynette at Carlos. Samantala, nag-usap-usap naman ang mga ito na kung sino nga daw ang tinutukoy dito ni Moira. Na my guard angel pa daw siyang kumukuha ng mga larawan dito ni Lynette at RJ. At paano daw nasundan ni Moira itong sina RJ at Lynette. Yun naman ay pinagtataka dito ni Annalyn. At dahil dito, sinabi naman dito ni Michael na baka si RJ ang sumira dito sa relasyon ni Carlos at Lynette dahil ayaw niya na magkatuluyan na makasal itong si Lynette at itong si Carlos. Kaya naman nabaling ang init ng ulo dito kay Annalyn at kinausap ang kanyang tatay at tinanong na siya ba ang may pakana ng lahat ng iyon na kung bakit nasira ang engagement party. At dito naman na Sinabi ni RJ sa kanyang anak na wala nga daw kissing scenes na nangyari dito kina Lynette. Dahil hindi nga hinahayaan ni Lynette na may mangyari nga sa kanila dahil tatapat nga daw siya dito kay Carlos. Dahil dito, mas pinagmuka naman ngayon ni Moira na kasalanan lahat ngayon ni Annalyn. At pagkatapos nga na ng party na iyon, ay dito naman na tila hindi nagiging maganda ang sitwasyon dito kina Lynette at RJ at Annalyn at Carlos Benitez. At dito naman na sinabi ni Giselle kay Linette na hindi ba naawa itong si Moira sa mga taong nadadamay sa kanyang ginawa. At dahil dito, mas nagalit pa ng husto itong si RJ nang makaratinga sa Apex itong si RJ ay dito niya kinumpronta itong si Moira na kung bakit nagawa niya iyon. At dahil sa galit din dito ni Moira ay sinabihan niya na kung ano-ano itong si RJ na walang kwentang doktor at walang kwentang tao. At hindi naman nakapagpigil itong si RJ na masampal itong si Moira at inawat naman ito ni Zoe. Dahil sa galit nga ni RJ ay hindi na niya napigilan ang sarili na sakta nitong si Moira. Samantala, sinabi naman dito ni Chang Susan na sobrang bait daw ni Carlos at hindi nagawang magalit sa kanila. At tinanggap pa rin itong si Lynette. Subalit, so, nagtanong itong si Giselle dito nga kay Lynette na kung maayos ba daw ang samahan dito ni Annalyn at Carlos. At dito naman na sinabi ni Lynette na bakit hindi naman daw magiging maayos. Kaya sinubukan ni Annalyn na kausapin itong si Do Carlos. Kung galit ba daw ito sa kanya dahil sa nangyari. At ito ang hindi inaasahan dito ni Analin na unti-unti na ngang lumalabas ang tunay na ugali dito ni Carlos Benitez. At nagdabog at sinabi na may problema nga daw siya dito kay Annalyn. At matatanggap nga ba ito ni Lenet na pinakamamahal niya nga itong si Annalyn at gagawin niya ang lahat, hindi lamang masaktan itong si Annalyn. Yan po at marami pong salamat sa inyong pananatiling panonood dito sa aking munting channel.